Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Aprobado na ng Department of Budget and Management o DBM ang pagpapalabas ng 19 billion and 55 million pesos para sa mga proyekto sa edukasyon na ipatutupad ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ayon kay DBM Secretary Mina Pangandaman, mahigit 15 billion pesos mula sa kabuang pondo ang ilalaan para sa Basic Education Facilities Fund o BEFF. Mahigit 2 bilyong piso sa Last Mile Schools Program at mahigit 950 million pesos para sa conservation and restoration ng gabaldon at iba pang heritage buildings. Ang habang na ito ng ahensya ay batay sa Special Provision Numbers 5, 21 at 22 ng Department of Education o DepEd sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act para sa pagtatayo at pagkukumpuni ng public school classroom at ibang pasilidad nationwide. Layunin ng BEFF na maging maaliwalas, maayos, ligtas at conducive for learning ang mga silid-aralan. Ang inirelease sa pondo dito ay ilalaan sa mga construction ng 939 new classrooms sa 235 na paaralan, pagkukumpuni at rehabilitasyon ng 6,275 classrooms sa 546 na eskwelahan, at pagdalagay at pagpapabuti ng water systems, toilets, hand washing stations at iba pang health and sanitation facilities sa 176 na eskwelahan. Gagamitin naman ang pondo ng Last Mile Schools Program sa konstruksyon ng bagong 447 classrooms kasama ang pagpapalit at pagkukumpleto ng school buildings para sa kinder, elementary at secondary education. Bukod pa rito, ang technical vocational laboratories at iba pang mahalagang pasilidad sa mahigit 100 lugar sa bansa. Samantala, nasa 404 heritage schools kabilang sa ang mga kabaldon building ang pinondohan para sumailalim sa site improvement upang maging mas inklusibong paaralan, kasama rin sa mga proyektong paglalagay ng accessibility features tulad ng ramps at mga pasilidad na angkop para sa mga may kapansanan. Para sa ibang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.